my name is Crystal Jeda Sutubio. Ngayon, gusto mo ba ng front row? Okay. Kilala mo ba ang front row? Paano palit ang barel? Paano Health, beauty, and wellness is the next $1 trillion enterprise. Ito ang nakikilala ng mga tao at ito ang Luxy White, Luxy Renew, Luxy Slim, and Luxy Protect. Ang Luxy Slimming, detox and anti-aging, whitening, and Monster Antioxidant, Immune Booster, and Desensitization. The first product is Luxy White. Ito po yung gumamit ng Luxy White. Siya po, si Christine Reyes. Nagtitake po siya ng Luxy White. Ito po ang mga gumamit ng mga Luxy White. Ito po ang mga ilan. Ito naman po ang Luxy Protect. Paano magpalit ng barel? Ito naman po si Rick Barrera. The Power of Grapes. Ito po naman ang gumamit po ng Luxy Slim. At siya po si James Reid. Ito po ang mga gumamit ng mga Luxy Slimming. Ito naman po, Luxy Renew. Ito po ang mga gumamit ng Luxy Renew. Ito po ang 50. Ito po ang AIE PDA and 100 made in USA. 1845 South Guilford Avenue, Ontario, California, USA. Ito po yung mga award ng front row. Yan po naman ang office ng Quezon Hub. Ito po yung mga office ng mga front row. Ito po ang may-ari ng front row. Sam Bersosa, R.S. Francisco. Bye-bye!